Baka dumating nanay mo ngayon. Sandali. Hindi. Kaya nga niyaya kita dito. Ang init dito sa bodega eh. Kurado ka. Huwag na tayong choosy kasi alam mo naman ito lang yung mga kaya natin mga quickie. Sandali. Baka nandiyan nanay mo eh. Ba't ka ba kinikilig? Hindi okay na yan. Alam mo, ang dami mo daldal. Sana tapos na tayo. Ayoko na maraming salita. Alam mo yan, di ba? Wendell. Hindi kasi... Ito na. Wendell. Teka lang. Bakit nandiyan yung nanay mo kasi? Natatakot ako. Kanigro ka mas takot. Sa akin, okay, nanay. Sa'yo. Ayan. Halika na. Wendell. Bakit? Sandali. Ang laki na sa'yo. Malapatola. Patola talaga yan. Yun yung parang sitaw. Yun yung... Dito ka nga. Okay lang, tanggap kita. Isa na natin. Hindi pa ka Hindi. Isa na natin yung pito. Yung pako. Ipasok mo yung pako. Para masara dali. Parang pako lang pala. Nay, papananagutan po ako ni Wendell, Nay. Opo. Ito na yung, di ba Wendell? Wendell, kausapin mo si nanay. Dali na. Wendell, bilisan mo, nanay. Huwag ka muna magsalita, Nay. Wendell, magsalita ka na. Bilisan mo, Wendell. Magsalita ka na. Paano magsalita yung tao, ha? Pati ba naman sa salita? Gusto mo quickie? Akala mo, hindi ko alam. Ha? Alin, Nay? Anong alin? Huwag ka na magkaila. Yung binibenta kong talong. Ha? Nakaganyan na yung mga pisnge. Pinupuan nyo pala, mga walang iya kayo. Nay, makinig ka kay Wendell! Yung mga kalabasa ko kumatas na. Doon kayo. Mga walang iya kayo. Nay, patawarin mo, papalitan namin. Sawang-sawa na ako sa kakakain ng dinengdeng.